Pagod ka na ba? Manikal na ka. Nakabisang mag-face mask. Pasyal, gala, tsikahan na ulit. Think again. The coronavirus is real. Latest statistics say the Philippines has more than 8,000 positive cases daily. Okay lang na matakot. We should be. The next victim can be you or your loved one. The virus spreads through casual encounters. Kwentuhan, inuman, sama-samang kumakain. Masakit, Mika, COVID. Yung pong may infection, COVID, malalagwa, masakit. Unang-muna, of course, yung isipan mo itang imbiye, malapit namong malamong miras yung kayang hangganan. At po tangatsyo ka rin, masakit mo rin, uling kitang kayang pamagdili-dili, isipan wala naman din yung kayang ayaw. November 27 po, may sakit na ako buntok. Mangarimla ko po. Itapong lagnat bagyaya mo. Bala ko mo simpliya mo pong trangkaso. Ana po, kaya ba kay misis ko, kaya ba ikaw rin anak ko. Ing masakit po, may nawala po. Na-COVID po ako nung January. Ang pinaka mahirap ay yung maalala ko nung malaman kong positive ako, sino na yung mga baka nahawaan ko, no? Natakot po ako ng husto nung sabihin sa akin ng mga doktor na yung virus nasa lungs ko na. Sapak na pong peklat, yung kanakong baga at danum. At kanita po, may maligwana lo. Pindanan dan ako kitang convalescent plasma. At tita po yung milyari. Lunos na namo ni nga pong Ginoo niya, mabiya ko pa. Grasya na nani nga pong Ginoo, pakalulo na nani nga pong Ginoo, bonus niya ini. Pero balo ko talaga, ala na akong pag-asang kumabiya kanita. Kung ICU, yung misis ko, at suya naman kay ICU, nakaimanmikit. Nya kaya balitang kining itang anak kong king St. Luke's, positive ya, kaya bidyan naman kitang ICU. So atlo kami, kay ICU, nakaimanmikit-ikit. O ito po yung meron nga masakit na penandaman ko. Ang isa pong naging epekto pa ng COVID sa akin dahil nga po sa isolation, walang halos kasama kundi lang yung doktor at mga nurse na regularly pumupunta sa aking room. Ano? At itong dati mong gagawan, kaya kapag nasan sumuyo, kaya kapag nasan lapitan, laret, ang kaya kaluguran, mo agawa. At itong mo naman na mabayat, kaya pinitang kumeka pagmisa, huling atsuko keng kay hospital na metong yang maulagang. Wakasan natin ang virus. We live in challenging times. Ako po ay isang medical frontliner at tulad ng aking mga kasamahang doktor at nurses, kami po ay sumumpang gamutin ang mga pasyente namin sa abot ng aming mga makakaya. Pero kami rin po ay na-overwhelm sa dami ng mga pasyente na nagkakasakit at kung minsan, hindi namin alam kung saan namin sila ipapasok na ospital. Puno na po ang ating mga ospital at marami na rin pong mga doktor at health workers ang nagkakasakit. Dumadami rin po ang mga asymptomatic, yung pong walang simptomas. Akala mo walang sakit pero carrier la po pala. Wakasan virus. Your contribution, no matter how little, matter a lot. It's better to wear mask than to be intubated. Stay at home, much better than to be in hospital. Preventive is better than treatment. Magsuot ng face mask at face shield, laging maghugas ng kamay at mag-disinfect ng alcohol. Do not touch your mouth, eyes, and nose. Keep your distance, at least 1 meter away from one another. Iwasan ang mga mataong lugar
at yung mga lugar na kulob. Kung kayo ay pupunta sa grocery or supermarket, siguraduhin walang lalampas ng 30 minutes sa loob. Stay home. Wakasan ang virus. Pwede kayong magsimba sa bahay sa pamamagitan ng mga misa na naka-live stream sa iba't ibang social media platforms. Pwede rin kayong sumali sa mga recollections, paglorosaryo, Stations of the Cross at iba pang debosyon na ginagawa online. Your health and your neighbor's health is your responsibility. Ang hiling lang po namin ay pakinggan po ang gobyerno, pakinggan po ang mga nasa posisyon, hindi po para pahirapan kayo, kundi po para lang ho mabawasan ang namamatay. Wakasan ang virus. Makisama ka. King lagyuning igpa, amponing anak, amponing banal ay Espiritu. Amen. Ginoong Esus, at syuke punge ni Keti, ban makyabing magmasusi, king liturhiyaning misa, anting pakibat king kekayong panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanako. Salamat po Ginoo, king pamikatagon sambanda ka, kaniting paralan. Salamat po king pamananam king kanakong puso, ing grasyang pagdulapan, ing kekong presensya, karing sablang makatipon ngeni, king banal mong amano, at king tinape at alak. Dinatang ko po ngeni, daralan ing kanakong kasalpantayanan, maging ko po sanang makabuklat kaisipan, king malumane mong dapat. Ibuklat yu po ing kanakong kaisipan, king banal mong amano, at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko po keka ding sablang pamangailangan ko, amano, tula at kasakitan. Maniga po ko po king kekong saup at grasya Ginoo, ban maging kong mas mayap pang tao. Pakiramdaman niyo po ing kanakong panalangin kaniting misa. Tanggapan niyo po anting may nakong hain at ibayo niyo po kapamilataning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at dayame ing tinape anpon alak Ginoo. Saupan niyo ko sanang ibayo ke ing sarili ko. Pupurian, parangalan at sasambanda ko po king mabilog kong pangatao. At siyo ko pungye ni Keti, king malmong arapan, kambening tula, at sayang makirake, king banal mong dulang. Yanasa.
ko